Hi hey guys, welcome back to Linquarisma channel. At kung ikaw ay baguhan pa lamang dito sa ating channel, huwag kalimutang i-like and subscribe and click the notification button para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating i-upload dito. And bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala at gusto mag-try. At ngayon ituturo ko sa inyo itong isang spell upang makuha mo ang taong pinakamamahal mo. Ang spell na ito ay huwag mong gawin kung ikaw ay hindi ka naman siguradong mahal mo ang isang tao. Pwede mo lang gawin ang spell na ito kapag alam mo sa iyong sarili na mahal na mahal mo siya, gustong-gusto mo siya, yung tipong matagal mo na siyang gusto, ngunit hindi mo masabi-sabi ang iyong nararamdaman dahil nahihiya ka. Ito ay siya ay magkakagusto sa iyo. Mapapansin kanya at ayun, ipapakita din niya sa iyo na mahal na mahal ka rin niya. So, ito, kahit hindi mo siya karelasyon, kahit matagal mo na siyang gusto, matagal mo na siyang crush, ay pwedeng-pwede mo itong gawin sa kanya. And pwede rin ito sa iyong karelasyon, kung ang iyong karelasyon naman ay gusto mong mas lalo pa siyang mapamahal sa iyo, so pwedeng-pwede mo itong gawin upang hinding-hindi siya makakawala sa iyo at ikaw lamang ang kanyang mamahalin. Sa spell na ito ay pwedeng gawin sa babae to babae in lalaki to lalaki. Pwede rin ito sa magkalapit at magka-LDR. So dito, kailangan lang natin dito ng materialis upang magawa natin ang spell na ito sa materialis na napakadali lamang kumuha ka lamang ng isang itlog itlog po na hilaw so yung hindi luto kailangan ay hilaw na itlog puting kandila or kahit anong kulay na kandila na meron ka wag lang yung itim maliit na papel yung maliit lamang at panulat. At syempre, kailangan din natin dito ng pangsindi, lighter or posporo kung ano ang meron ka. So kapag handa na ang materialis na iyong gagamitin sa paggawa ng ritual, ay pwedeng-pwede mo nang umpisahan ang ritual. Ngunit, kailangan natin dito ay ang iyong focus. Kailangan na buo sa iyong puso or buo ang iyong paniniwala at wala kang pagdududa sa iyong gagawing ritual. Ito ay kailangan ay totoo or buo ang iyong paniniwala dito sa paggawa ng ritual. So, kapag alam mo na sa iyong sarili na, ayan, nakapag-focus ka na, buo yung tiwala mo, pwedeng-pwede mo nang umpisahan. So, sa paggawa natin dito ng ritual, ang gagawin mo lamang una, dito sa papel, isulat mo ng paulit-ulit yung pangalan at apelyedo ni Target. So, tatlong beses yon Or, pitong beses. Depende sa iyo. Nakadepende sa iyo kung ano ang gusto mo na pagkasulat. Pwedeng tatlo, pwedeng pito, pwedeng labing isa. So, ayon pili ka lamang kung saan ka mas komportable. Pero ito ay example ko ay tatlong basis lamang. So, ganito ang ating gagawin. Kapag naisulat mo na ito ng tatlong bisis or di ito or labing isa, yung pangalan ni target at apelyedo, ang gagawin mo itong papel na ito ay iro-roll mo ito papunta sa iyo. Iro-roll mo lang ang papel na ito na kung maaari ay mas maliit pa dito ang pagka-roll mo or i-ano mo lamang siya So, i mo lang siya ng papunta sa iyo. Kaya kailangan natin dito ng maliit na maliit na papel na kung saan kaya mo lang pagkasyahin yung pangalan niya at dahil may gagawin tayo dito sa papel. So, ayan. Ayan na. Sobrang liit na ng papel. So ayan, naro-roll na. Ang gagawin mo sa itlog, so syempre itong ating kandila ay dapat nakasindi na ito habang ginagawa mo. Dito sa itlog, butasan mo ito dito sa itaas. Butasan mo dito sa itaas 'yung itlog or di, kaya dito. Pili ka lang. Pwedeng dito, pwedeng dito ang pagbutas mo. Subutasan so, mo lamang siya ng maliit. Gumamit ka ng kahit na ano na pwedeng mabutas siya. Pwedeng pako, pwedeng kahit na ano. So, ayun kapag nabutasan mo na, itong papel na ito na roll mo, ay ilagay mo dito sa loob. Ilagay mo ito dito sa loob, itong papel na ito, sa loob ng itlog. Pagkatapos nito ay itong kandila ay dapat nakasindi na ito at iikot mo kung ilang bisis mo sinulat yung pangalan at apelyido ni target so yun din ang pag-ikot ng itlog halimbawa ito ay tatlong bisis ang gagawin mo ay iikot mo itong itlog dito sa apoy ng kandila ng tatlong bisis so sa pag-ikot mo ay sambitin mo lamang yung pangalan niya at apelyido at kahilingan so sa kahilingan ay nakadipindi sa iyo kung ano yung gusto mong hilingin Depende po sa iyo kung ano yung sitwasyon ninyo ng partner mo. Halimbawa na lang ay gusto mong bumalik siya or di kaya magugustuhan kanya or di kaya mas mapamahal pa siya ng gusto sa iyo. Depende sa iyo. So, ganito lang. So, pangalan niya at tapos yun ikot tapos pangalan apelyedo tapos hiling. Tapos, kung ano again kahit ano yung kahilingan na gusto mo wag lang yung mga bad intention tapos ikot muli tapos pangalan apelyido tapos kahilingan tapos ikot muli pangalan apelyido at kahilingan At pagkatapos nun, itong itlog na ito pumunta ka sa may ano ninyo ilagay mo ito doon sa inyong freezer Hayaan mo siya di doon ng tatlong araw. So, kung tatlo ang sinulat mong pangalan, so tatlong araw. Kung pito, pitong araw. Kung, kung labing isa, labing isang araw din ito dapat naka-freezer. And pagkatapos nito, kunin mo ito sa freezer. Pagkalipas ng ilang araw, pwede mo siyang itapon or di kaya ibaon. So, ayun. Gawin ito dapat ay Tuesday or Friday ng kahit anong oras. And ayun, salamat po sa inyo at kung may mga katanungan kayo i-comment na lang sa baba upang ma-replyan po kayo bye bye everyone god bless us all